Hi plant buddies! So today po, ang pag-uusapan natin is kung kailan po ba ang tamang time at ang tamang size ng mga succulents natin na may baby, kung kailan ang time na pwede na natin i-separate yung mga babies nila from the mother plant without the fear na baka mamatay sila. Ito po yung main mother plant ng succulent ko. This is called an Echeveria ranioni Texas Rose. Ang tawag po yata nila dyan sa Pilipinas is either Echeveria lucita or Jocelyn's Joy yata. Hindi po ako kasi masyadong familiar sa mga local succulent names nyo dyan sa Pilipinas, but from the post that I've seen, parang yun ang palagi nilang sinasabing ID. But when I bought this from the nursery, ang label niya po is Echeveria ranioni Texas Rose. Lumalaki po to. About this big pag talagang mature na siya. So, kailan nga ba pwedeng i-separate na ang babies ng mga succulent natin? Kailan ba safe? Kasi ang fear natin, baka mamatay sila or baka matuyo pag kinat natin, di ba? So, I turned the succulent here around. Pag ganito pa po yung size ng mga baby ng succulent nyo, katulad niyan, o kaya katulad nito, or even katulad nito, masyado pa pong maliit yung mga yan para i-separate from the mother plant. Ito siguro matutuyo lang. Tsaka yun, hindi magsusurvive yun if you cut it off now. Ito pwede pang mag-survive, pero the only time I suggest to cut this size off is kung nagka-problema po yung mother stem nyo o kaya yung mismong baby nagkakarot dun sa stem niyang ganyan, then pwede nyo i-cut to try to save it. Pero at this size, hindi po muna natin siya i-cut kasi mas mabilis siyang lumaki pag attach pa po siya sa mother plant sa ganyan size, because it's still getting all of its nutrients from the mother stem's root system. So, mas mabilis siyang lalaki dyan. Pag kinat nyo na ngayon at that size, given the right conditions, mag-grow po ng roots yan, it could still continue growing, kaya lang mabagal dahil nga maliit pa lang siya. Ngayon, pag mga ganito na, itong size na to, pag mga ganito na yung size ng babies ng mga mother plants nyo, pwede nyo na pong i-separate yan. Why? Kasi po at this point, magsasuffer na po si mother plant pag hindi nyo pa kinat ang ganyan na size ng baby niya, unless it's planted directly in the ground, then okay lang. Pero kung nakapots po ang succulents nyo, katulad ng akin dito, pag ganito na po kalaki yung mga babies, tapos marami pa silang ganyan, diba? I have a few here that are maraming ganyan size. Actually, nag-cut na ako ng una. Ayan. Perfect size for a succulent baby to be separated from the mother plant. Bakit? Kasi, at this point, nahihirapan na po si mother plant mag-provide ng nutrients sa kanilang lahat, lalo na po yung malaki. So, ang result is, liliit po si mother plant. Magkakaroon ng maraming dried leaves dahil nga isang root system lang ang nagpo-provide sa kanila ng nutrients. Number 2, ito din po, pag ganito nakalaki, mag-slow down na rin po ang growth niya dahil nga nahihirapan na si mother plant mag-supply ng energy sa kanilang lahat. So, babagal silang lahat lumaki. So, at this point, you want to cut it off and mas mabilis na rin po siyang lalaki on her own kung ilalagay niyo po siya sa sarili niyang pot. So, let's cut. Okay, so ay kakat natin. Ito, kasi malaki na. As you can see, wooden na rin yung stem niya, nag-mature na, 'di ba? Ito na yung leaves, nakikita nyo dito. Nag-loose na siya ng a few leaves kasi hindi ko pa nadaligan agad. Palagi pong underwatered mga succulents ko, kaya po they really survive. Pero it's also because it's getting too big for the mother plant to support. So, you just want to cut enough para meron kayong stem na ipa-plant doon sa soil. Check nyo po lagi yung stem. There are no signs of rot. It's completely healthy. Katulad nito. And ready na po siyang i-plant. Pagkatapos po ito, you want to let this cut callus for about 2 to 3 days. Kasi maliit lang yan. Magdadry na po yan. And lalagyan po natin ng cinnamon. Kung ang tanong nyo po, bakit ko nilalagyan ng cinnamon ang end ng cuts ng mga succulent ko? It is because
Cinnamon has certain antifungal properties that kill certain types of candida in the soil. So, parang protective barrier na rin niya yan, for the soil. Para hindi siya ma-infect ng fungus. So, ayan po. Tapos, linisin lang yung mga nadudumihan dito. Yung mga old leaves. Tanggalin lang natin bago natin i-plant sa soil. Actually, pag babies na ganito guys, in less than 2 weeks, nagro-roots na sila. Just make sure na pag plant nyo po sa soil, completely dry and well-draining po ang soil ninyo. So, ayan, dalawa na sila na kinat ko. And let's just continue cutting at least yung mga succulents na malaki-laki na. Be careful in handling them also kasi, one other tip that I forgot to tell you guys. Pag nga pala, alam nyo na isa-separate nyo na yung babies from the mother plant, ang gagawin nyo po, kung matagal na sa inyo, make sure na you give them a good watering bago nyo po i-cut yung mga babies para po well-hydrated yung mga babies. The better hydrated they are, the less leaves po na pag-iinuman nila, the less leaves that they will lose during the process na nagtatry po silang mag-grow ng bago nilang roots. Kasi po, pag dehydrated na, pag kinat nyo, mas magiging dehydrated, baka po by the time nag-roots na to, kalahati na lang yung succulents nyo. Pero pag puno po yung leaves nila ng water, ready po sila talaga, then baka you will only lose, the 5 or 6 bottom leaves dito sa baba, and you won't really notice na masyado silang lumiit. Let's keep cutting yung mga malalaking babies ng mother plant ko para naman po makapagpahinga na si mother plant at lahat ng energy mapunta na muna sa kanya kaysa sa lahat ng malalaking babies niya. Okay, so mag-cut na po tayo. Meron pong maliit dito. Medyo maliit pa siya para i-cut. But the reason why I'm going to cut it is because it's growing po right under the mother plant right there. Ayan po yung stem niya. So, ika-cut ko na po siya dahil hindi po maganda yung pagkalaki niya dyan if I leave it there. So, this is one of the times, aside from rot, na you would cut the baby from the mother plant. Kasi nga, it affects their growth. Hindi rin naman maganda yung paglaki niya dyan. So, ika-cut na lang natin siya. So, let's cut. So, ayan po. Nakat na natin yung mga malaki-laking babies niya. Ito. There they are. Naka-harvest din po ako ng mga 7 babies dito sa mother plant natin. Actually, nung nag-start po ako, ganito lang po yung size niya to, hanggang sa nagka-baby at nagka-baby na siya. This is one of my, siguro mga 1 year na po sa akin to. And ganyan na po karami talaga yung babies na binigay niya sa akin. So, now that we've cut the bigger babies off, ang mangyayari po, itong mga baby na to, hindi na sila masyadong mahihirapan lumaki. Kasi nga, tinanggal na natin yung mga medyo malaki-laking succulents na nandito that were taking energy from the main plant. Diba? Ang dami pa rin nila. There's gotta be over 10 in there. Pag po kinat nyo ng ganyan, diba? Ang dami kong tinanggal na babies. Marami pa pong babies na lalaki ulit. Tuloy-tuloy lang po yan. Basta, huwag nyo pong hahayaan. So, ang care tips dito, pag kinat nyo, you have to remember that there are open wounds. Katulad po ng cuts na mga to. So, wherever we cut this from, meron din pong cuts yung main stem ng succulent natin. So now, it is very important po that for about a week or 2, hayaan nyo po yan mag-callus, hayaan nyo po yan mag-dry. Don't let it get wet at all. Dahil pag nabasa po yan, pag may moisture po na pumasok dyan sa mga sugat na yan, magro-rot po ang buong stem natin and mawawala po, mamamatay po yung mother plant nyo, mamamatay lahat ng babies, and kailangan nyo silang i-separate pag hindi nyo, nag-rot na sila in order to be able to save them. Okay? Now, what we're gonna do is, iriripat actually natin to.
Kasi medyo sira na po itong lalagyan niyang disposable container. Linagyan ko na po ng tape dito dahil nag-crack na po yung plastic sa sobrang tagal niya dyan. Exposed sa labas, rain or shine. Guys, kung baguhan lang po kayo pala, di ba sinabi ko, pag kinat nyo yung mga succulents nyo, make sure to let this callus for a good 2 to 3 days bago nyo i-plant sa soil. Ang ibig sabihin po nun is, ganito po ang itsura ng callus na succulent. Nag-heal na po yung sugat niya, dry na po, matigas na po yung end ng stem niya, hindi niya siya green at basa. Yan po ang healthy callus stem. Meron pong konting naman na lagay dito kaya may stain siya. Pero this is about after a week kasi medyo malaki yung cut, 'di ba? Na nag-callus siya. Pero pag ganito lang po kaliit, mga 2 to 3 days lang po. Okay na yan i-plant sa soil. Okay, just a little tip for newbies out there. Just in case hindi pa po kayo nag-cut and nag-callus ng succulent before. So, let me go ahead and take this out po. Para po sa inyo na magre-repot ng mga succulents na may kasamang babies, ganito na rin po yung process nun. Pareho lang po sa pagre-repot ng regular succulents. Make sure to always save the leaves kasi nagpro-propagate po yan kahit ganyan kaliit. Masipag mag-propagate to. Para po sa mga nagre-repot na may mga babies po, yung succulents nila, ganito rin po. Just make sure you are gentle on those babies. Hindi naman po mahirap i-repot. Hindi naman po mamamatay ang mga babies pag repot nyo na naka-attach pa sa mother plant niya. Maglo-lose lang po ng a few leaves just like the mother plant, pero hindi naman po sila masasaktan in the process. So guys, pag ginawa nyo to, nag-trim kayo ng roots, make sure po na for about 7 days to 2 weeks, huwag nyo pong didilagan yung soil para po to give it a little bit of time para magkabago po siyang roots. Kung kaya niya pa, actually, pwede kahit 3 weeks. Yun po, malinis na siya, ready na siya, baby still intact, i-repot na po natin dun sa bago natin pot. Ito pong mga babies na to, maliit pa, pero kaya naman po nila yan. Medyo mabagal lang sigurado ang growth compared to the big ones that we cut off earlier. Remember po, pagka-repot nyo po ng ganito, 7 to 14 days bago nyo po diligan ang mga succulents nyo dahil nag-trim po tayo ng roots. So, you want those roots to callus and give it a chance to grow new roots bago nyo po diligan. Kung hindi naman po kayo nag-trim ng roots, siguro pang 47 days, pwede na siyang diligan. I have a video bakit naglalagas ang dahon ng mga succulents natin. If you guys wanna watch that, para po sa care tips ng mga bagong repot na succulents, para po hindi kayo mamamatayan. So, I hope you guys enjoyed this video. Sana po nakatulong kahit papano sa inyo na that haven't done this before, or yung question nyo is kailan nga po ba yung tamang time na i-separate yung babies nila. Ganito lang po, super simple lang po. Just make sure na wag nyo agad didiligan. And then these guys, kunyari po 2 to 3 days later na kalos na sila, meron po tayong completely dry and well draining soil dito. All you have to do is ayan, just stick them in the soil po like that. Let them root. Wala po kasi akong pots ngayon. Medyo mahirap maghanap ng pots ngayon. So, sama-sama na lang po muna sila dito. Pretend lang na nagkalos na po Kalos nyo po yun sa inyo para siguradong hindi mag-rot. Kung completely dry ang soil nyo at alam nyo pong hindi sila mababasa, pwede nyo rin po silang hayaan dito ng ganyan kahit hindi pa nagkalos. But just to be absolutely sure na we don't risk them rotting, ikalos nyo po ng 2 to 3 days. Okay? Madali lang po naman i-plant ang cuttings. Ganyan lang. And then, make sure, do not water these guys
hanggang magka-root sila. So, ang mga baby na ganito, mabilis naman pong mag-root depending on the succulent. But this particular one, 2 weeks may roots na. Pero, you know, you wanna pull out 1 or 2 to check kung may roots na sila bago nyo sila diligan, guys, later on. Okay? Remember, no roots, no dilig. Or, you can cause them to rot. So, ayan. And then, yung mga medyo sobrang liit na baby, lagay ko na lang doon. Hindi ko alam kung magsusurvive, but I have managed to keep them alive before and save the leaves for propagation. Kahit po itong mga maliit na to, napapalaki ko po yan. Believe it or not. Anyways, this is Christine from the Succulent Buddies. Don't forget to comment, like, and subscribe. Meron din po tayong official These Succulent Buddies Facebook page sa Facebook. Don't forget to like and follow para po palagi kayong updated sa mga bagong videos ko at behind the scenes pictures and videos of what happens in my small succulent garden. So, maraming salamat po, and I will see you on the next one. Thank you!